kag pagkabala ka sa isa kag isa, mangin matutuod gid nga malipayon ang aton Paskwa, kag mangin mabidungahon, mahamungayaon ang aton bag-ong tuig. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo Radio. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 o 34 minutos na nakaligadstak na alas 5 sa hapon. Welcome kami na sa pagpalagit sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang-Huwebes edisyon sa Platutunan, petsa 23 sa bulan sang Disyembre. Kamusta natin masakit, kamusta natin matagpulamati, kamusta natin si mga kabombo sa kabuusan nga 61 ka mga barangay sunod sa Bacolod, mga suki natin sa mabano kasunod sa kabuusan sa Negros Occidental. Masako-sako natin palibot sa sunod sa Bacolod, bumper to bumper na natin sining trapiko. Pasarit sa ato sila mga mayroon dalaron sa Bacolod. Of course, ang ato sila makatutok na karon live sa ato sila FB nakatutok na karon sa ato sila yung YouTube channel. Mga negosyan Bacolod doon, di mga bayan sa kalibutan, di mga bayan sa Pilipinas.
Makitaan na nabatay nato mapalagan sining hapon siya patuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Daw kadasig lang daw sa sanulang. Nagahabil-habil na isa kasimana na nabilin sa Sobra magatapos ng tuig 2021. Madali lang, buwas, manutsi-boy na kita. Kapo nyo tagsa dari kapon, Bombo Dennis Rubica. Ano mabalita ang aton gabadamol balita lokal, babae na tiruhan sa isa ka barangay kagawad sa mga syudad Yasang Silay. Samtang nga Philippine Army karon pamunan sa 3rd Brigade Philippine Army, Direya sa Negros nagpayag nga as of this time, no? Wala gid sila sing abiso sabayan sa patuman, no? Sa kinandan sa ceasefire sa New People's Army. Samtang sa balita sa palibot sang pungsod, 4 bilyones pesos nga kabahin sang standby credit line sa Pilipinas sa World Bank ang handa na igapagawa para iaibulig sa mga biktima ni Bagyo Odette. Samtang dugang paginato niya ang mga balita nasyonal, ang 5 trillion pesos nga 2022 proposed General Appropriation Bill ginpadala na karon sa Senado sa kay Presidente Duterte para i-review kag aprobahan. Sa balita naton gikan niya sa luwas ang pungsod anay presidente sang pungsod Tunisia ginpamatmatan nga mapreso bangod man sang mapreso sulod dia sang 4 katuig. Amo na nga mga balita nga ato ni mamayang balita atong gabadamon sini nga po palagad siya patuntunan Bombo Report sa afternoon edition mga kabinates. Ko ang report sa patrol report ni Bombo Carla Beneficor sini nga kapunano no lilion ta nga to sini nga palibot ya sa sulat sa Bacolod drible no. Tunga-tunga plan sa bulan sa Disyembre ang trapiko naton diri sa Bacolod, especially sa downtown area, especially sa Dalan Lacson, Mandalagan, daw ay bugto alinsaga hasta na mag alas 7:30 sa gabi. Isubongo pita 23 kita, isang tulog na lang, buwas mapulaw na kita para sa pag-sugalaw sa Christmas Day, terrible subong dang traffic sa atong sini downtown, mga kabanan, bumper to bumper ang salakyan, tikon ga puli kini karon simo sini balaya, madirig ka gini sang inuras no until makaabot ka simo sini balay bangod sang mahina nga flow sang trapiko bangod sa kadamon karon sang salakyan. Sa aton sini nga palibot sang syudad ya sang Bacolod no kuan tabing report ni Bombo Carla nahaton lang ang patrol makasitwasyon sila na makita naton corona ipa-kwanta ni, live te karon ng senaryo sa ato sini palibot sa syudad sa Bacolod sa ato sini nga mamayong dalanon kay kadamo nagid siya nagabaton kita sa mga porosyon nga terrible gid ang trapikos bong no especially sa downtown area no so dala sa may Bangga Ramos sa may Bisikino Drive corner bala sa Bisikino Drive kag Lacson terrible man nga pag gutok sa trapiko kay nasa ugto mga alas 11 or alas 12 terrible nga gutok sa trapiko kay duwag da sing traffic enforcer ya sa may Bangga Ramos mo ni oras sa bongo kun bekas dalan sang Madalagan dalan Lacson bahal dito sa may flyover sa may Bangga Bata terrible mga tren sa lakyan pagka alas 6 karon gidugay terrible na da pagutok man sing trapiko sa may kuan dalom sang flyover sa may Bangga Bata. Kag first dito man sa mayo may magsaysay, Lacson, may flyover man da, terrible man nakagutok sang trapiko ya sa idalom mga kabinan, no? Bisan ni kasubo magdiso, terrible gid ang gutok sang trapiko sa aton nya syudad sa Bacolod. Makita-an ta naman nakadamon sa ato si makoturan, nga nagaginios-gios siniya nga mga tinion ibante nga gawon na kay buwas siya ang mga uto natong kalabanan hindi niya magwa sa ila balay manghimos niya para sa nutsiboy na sa ila sila tagsa kapapuluyan mga kaabinan tiban sa bonggoro kwanyo hingagaw ni pamalaklon timay lang na kamay nagbakal ka why kayo nagbakal pa kwan ka na pahigadigad ka lang
ilig ko si Bumbo Carlos patrono para ma-check ta ang senaryo subong no sa aton siniyang palibot sa syudad sa Bacolod no kay Terriblegid no gutokid mga kabayan mga malls naton terrible man tawo no damo subong especialmente sa grocery area damo sa mga nagapang hingagaw karon pamalaklon mga lutoon para pang Noche-Buena na kag pangwani pang Christmas Day celebration kuda siglo no do sa ulang kita nag 2021 ti lisipon na adlaw pila na kadlaw na bilin siyam ka adlaw na 2 4 6 8 days more to go bag-o naman ang tuig another naman na kalendaryo plus taro inyo tagsa puluyan para sa tuig 2022 ti masubo-subo lang sa mga uturan nato niyang nabiktima ni Bagyo Det kay masubo-subo ila Paskwa madulo mga ila sini Paskwa bangod kalabaan gyapon sa mga uturan nato nga nalita ni Bagyo Det wala iya sang supply sang kuryente mga kaibigan sa pag-abot sa adlaw sang Paskwa ti iban nga guban sa balay totally damaged sila balay hindi naguro sa mga evacuation center mang Paskwa dago sa evacuation center mang New Year ni mo to naton nga naging dulo di malas ang masubo-subo pagid sa makutura naton nga may mga membro sa pamilya nagkalamatay nakati masilbar kay mo sa Paskwa masilbar ka sa bagong tuig nga mabuhinan ang membro sa imo sini iya nga pamilya mo na masubo pagid mga kaibigan kita silita kalamidad nimo way man gina pangayo siya lang gusto magtabo ni maagi dis Pilipinas especially sa areas ng Visayas particularmente sa isla sang Negros no ilabi na gid sa southern part sang Negros Occidental mga kaibigan at subong still no nagakuan pa amat-amat pabangon pagis sa pagbulig sa aton siniman niya nga mga pila ka mga kauturan sa ato sa concerned government agency, private sectors, mga individual nga nagapadala sa ila sinibulig sa mga biktima ni Bagyo Odette mga kaibigan. Muna masubo ang selebrasyon, kaya sa lingkod matakop na gilantani ang tuig 2021, nagingagaw piya pangalit si Bagyo Odette, diri sa pungsod Pilipinas, pratikamente sa Visayas kag Mindanao area mga kaibigan nangalit pa sa iya nga sinatoti nagamat-amat tani cover kita sa pandemya sa COVID-19 dari naman ginbuslan naman another trahedya naman mga kaibigan terrible pwede ganing damage so may kabuhi nga nadula may propiedad nga nagwasak may millions of pesos nga balor iya sang kalitan sa pananom sa infrastruktura kag sa iban pa mga kaibigan billions of pesos ang kalitan ni Bagyo Odette iya sa pungsod Pilipinas mga kaibigan. Si Bumbo Carlos sige ko tabi mga balita ang sitwasyon sa palibot niya sa sulod sa Bacolod sining matino po sa ato sining patrol on board karon si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla sa patrol, mayong hapon, kamin. Bombo Carla. Bombo Dennis. So Bombo Dennis na mayong hapon, no? So isa ka shooting incident ang nagluntad sa Silay City, Bombo Dennis, sa may area sa Barangay Ilopez, Bombo Dennis. So isa ka sa Hacienda Makina, Barangay Ilopez, Silay Component City, Negros Occidental, Bombo Dennis. So isa ka barangay kagawad, Gintiro, ang isa ka babayi, Bombo Dennis. So ang barangay kagawad, yung suspetsado, ginkilala kay barangay kagawad Ricky Duran, 52 anyos, kag residente in siya sa Antilla Subdivision, Barangay 4, Silay City, Negros Occidental, Bombo Dennis. Kag ang biktima, ginkilala kay Laika Cuevenco, 29 anyos, kag residente ini siya sa Employee Subdivision, Barangay Mambulak, Silay City, Negros Occidental, Bombo Dennis. So sa initial ng investigasyon sa mga kapulisan sa Silay City Police Station, so samtang ang biktima kag suspetsado Bombo Dennis yara sa sakyan sa suspetsado nga Toyota Vios nga color red, Bombo Dennis, may ari ini sila argumento kung na heated argument ini sila nga duwa
kag nagwa ini ang biktima sa salakyan kag sundan ini siya sang suspetsado kag gintiro Bombo Dennis sa back portion sang lawas sang biktima Bombo Dennis. So wala pa nahibaluan kung anong kaliber ini ang gamit sa pag tiro sa biktima Bombo Dennis sang natapos ng pagtiro niya sa biktima. So ang suspetsado gindala ini immediately akong gindala niya ini sa ginayon ang biktima sa Teresita Lopez Blandone Provincial Hospital for proper for medical treatment Bombo Dennis. So mo pa niya nga itong sininga ginahibalo sa Silay City Police Station kung ano gid ang ilang sininga lalisan Bombo Dennis. O sila nga Bobo Carla, ang suspect, abo mismo nadala sa ang biktima sa ospital para ipabulong. Yes, sakto gina Bombo Dennis. Siya nagtiro, siya pa nagdala sa biktima sa ospital Bombo Dennis. Sa subong, tina-aresto man ini sa gilayon ang suspetsado, so ari ini siya subong sa Silay City Police Station for proper disposition Bombo Dennis. So di pa klaro kung ano ang motibo nga napilitan ini si Barangay Kagawad yang natiruhan o tiruhon ini sabit yang babae? Yes, Bombo Dennis. So pa naton sini nga hibaluon sa Silay City Police Station kung ano ini ang rason kung aging tiro ni gid ini nga biktima Bombo Dennis. Kaya magamoni base may mga personal ini sila or ay pagid matumod gid sa pulis kano gid ang ugat sini or base ining duwa blaya may ara sila personal nga duwa or base may ara sing another party involved nga na trigger ini nga puno ining barangay Kagawad nga tuga argumento heated argument kina tiruan ni si babaye. Posible gina Bombo Dennis, no? So base kung may grabe gid ining ila sini nga paglalisay kaging kaakig man sini sang barangay Kagawad Bombo Dennis. Di man lang gani ay makuan gid matamaan madalman ning biktima. Yes, Bombo Dennis. So pilason ining biktima, so baloon ini naton karon no kung ano ang medical status sang biktima Bombo Dennis. Ang suspect ni taga Barangay 4 sa Barangay 4 kasi mo sa proper areas ng Silay. Natabo ya ining silente sa may Barangay Lopez, no? Daw sa kuan niya layo ni guan ni sang city proper ang Barangay Lopez, no? Tipo ano so nakalabot dito. Yes, amo gani Bombo Dennis, no? Malayo-layo na ni ang Lopez, so malapit na iniya sa bukid o kung sa may area sang Patag ang ining barangay Bombo Dennis. Sige. Ano pa ibang balita nato? Kamusta ang kahit isubong Bombo Carla, wala sang na-declare nga ceasefire ang ato siling national government sa New People's Army? So, Bombo Dennis, wala nag-declare sang ceasefire, no? Ang katapos ang Army, especially ang 303rd Infantry Brigade Bombo Dennis, adri sa Negros Occidental, kay tungod wala man ini sila sang nabaton nga advice halin sa babaw Bombo Dennis. Susunod kaya Brigadier General Inocencio Pasaporte, wala ini sila nag-declare sang ceasefire, kay kung mag-declare ini sila Bombo Dennis, nag-atake sa gihapon ang mga NPA sa katapos ang Army. So, including na diri ang Kasgo Bombo Dennis, ang mga Kasgo detachment. So, may-ari pa ini sila galing nga ginapangpatay Bombo Dennis nga mga Kasgo. So, sige sa gihapon, no, ang effort sa mga katapos ng Army sang 303rd Infantry Brigade sa ila sining operation kag pagbantay sa Central 6th District nga area Bombo Dennis o kung sa nasakupan sang 303rd Infantry Brigade Bombo Dennis. So wala pa man ka-declare ang higher office nga iga-continue ang iga-continue na lang nila ila sining tani hindi sila mag-deklarar sang ceasefire Bombo Dennis bisan pa nga apektado kita diri sang bagyong Odette Bombo Dennis. So nagatag sang guidelines sa mga kada unit sa area sang 303rd Brigade nga mayara sang report nga may pamatay sa may Buena Vista, Himamaylan, Bombo Dennis nga mga Kasgo. So recently mayara sang ginpatay sa to area sang Toboso kag sang Escalante. So ginako ini sa mga NPA nga sila ang nagpatay Bombo Dennis. So wala nag-declare sang ceasefire ang katapos ng 303rd Infantry Brigade Bombo Dennis. So, Bombo Dennis, pamatiyan na ito ng pahayag gikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. So, wala nang advice sa amin, no? Wala kami, declare ceasefire. Dahil sa una man, bisa declare kami ceasefire. Gina-atake gihapon ng atong tropa. So, mag-declare ka ceasefire, gina-atake gihapon, including mga Kasgo detachment naton. And, daw mo man ng mga tinion,
nga may ginapamatay man sila ang kasgo. So, we are not bent of declaring ceasefire, but actually kung gani hapon, okay, welcome development. But hindi kami mag-declare ceasefire. Continue gihapon na mo ng amon effort, especially sa HADR namon, yung mga assistance for disaster operations namon, continue. So there is sa may central and sa may 6th district area. So hindi kami mag-declare ceasefire. As of now, wala pa man officially declare ang amon na higher quarters, especially with ang Philippine Army or the Armed Forces of the Philippines. So wala pa man ginbaba sa amon ng ceasefire. So we will still continue yung amon stance, especially with regards sa mga security operations na i-cutback naman diri sa Isla San Negros. Despite nga amon ng situation natin diri, somehow affected kita diri sa sa pag-geodet. Sa ito, we will still remain vigilant, nahatag ko man naman ng guidance before sa paglibot ko sa different units diri sa area sa Trooper Brigade. I have given guidance to them. We will still continue ang amon effort, especially sa grupo ng NPAs. Dala naman may mga report pa kami before. Naging pamatay sila dito sa may Binavista, sa Mamaylan. And then lately, na naman, kinako nila ng diri sa may Tuboso. Sila naman nagpatay, including yung diri sa may Escalante, na naging patay sila, ginako naman nila. Daw ginatunto niya lang ang publiko diri sa siling nila, government asset, intelligence asset sa army, but ang individual is purely civilian. Daw lang nila na ginabutakan nga government asset na siling nila to cover up yung did sila. But again, siling ko, we will still include cases, especially on IHL. Ang mga nining ginapabugaw sa ilang ginasiling nga progressive group na hindi naman progressive group, ang ilang mga front organizations, kasi PPNPA, ginasiling nila progressive group, but hindi. Another violation naman, mga civilian ning pamatay nila. So we will be filing cases diri sa group nila. May mga kwaon lang namon ng mga affidavits sa mga individual na makahatag sa informasyon about sa incident diri lately na nagkanatabo. Na sila, madakpan hindi man kami maguntat sa aming trabaho together with the Philippine National Police. I have talked with the provincial director of Negros Occidental Police Office regarding sa mga incident naman and siling ko we are pooling our efforts para siguro maunpat na ng mga katuntuhan nila. Para ko mga propaganda lang nila ng nasiling. Gamay naman lang nila sire, dire na bilin, and we will be striking hard in the group na bilin. Okay. So, Bomba Dennis, so hindi mag-deklarar nga isang ceasefire, ang 303rd Brigade, Bomba Dennis. So, ang rin nila, maging vigilante, hindi sila sa palibot sa Bomba Dennis. Sige. Bomba Dennis, mo inang report, sige ka sa patrol. Si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Dalam salamat Bombo Carla May Defensor. Mga balita agikan niya sa patrol sining apro palagi siya platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition ti kun Wise Spire ti Mansigya bantay na sa gapon ay ikaw ti may mara ginadeklara si Spire ng gobyerno may nagkatabo gapon nga mga pag bailar sa untat lupok between sa aton sini Armed Forces PNP kag sa grupo sang Rebel Deng Komunista ng grupo sang CPP, NPA, NDF ang mga kebenan. Kaya iti daw kinandanan sa Topa during holiday season, during celebration sang Pasko kag bagong tuig may ara sang ginadeklar nga unilateral ceasefire in between sa NPA kag sa gobyerno nato nabi. Galing kasi ko tayo bisa may ceasefire sa gapon may nagluluntad nga mga encounter, mga pagpangatake. Ngatis niya to do wala gyapon da respeto
sa ginkasugtan nga untat lupok mga kaibanan. 54 minutos na nakalikan stock na alas 5 sa hapon yung Patuturan Bombo Report sa afternoon edition. Magapanabalik makalikan lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga mo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Balik pa palakad si Patuturan Bombo Report sa afternoon edition. Standby na kamo, dito yung center tayo sa Ground. Alam ko, labas ka maragapauna ng mga balita national. Pinaka-latest karon nga data kika sa ato sining National Disaster Risk Reduction Management Council ang kinamood sa mga klamatay no sining bagyo nga seal date no? So far mga 258 na kay may 47 pa nga mga reported yang missing sining paglaslas sining bagyo death sa area sa Visayas kag Mindanao mga kabinan, no? So ibalatan ko na sa news center itong pinaka latest pagkain mga kabinan, no? Kag of course, ining bantayan naman natin nga budget, no? Kaya ang Senado, again padala na sa kay Presidente Duterte ining 5 trillion pesos masobra nga 2022 proposed general appropriation bill gikan niya sa Senado para i-review, kag para aprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Normal tayo taman kahit isa na lang kasimana or 8 days to go na lang matapos ng tuig 2021. Sulod na kita sa tuig 2022 sa piyak sa mga tragedya pa na nagluntad sa aton. Kag of course sa piyak harap patangyapon niya sa pandemya sa COVID-19.
Of course, kay ini man ang kuano, ini ang may ara naman karon sing abiso, no? May 17 naman ka mga ahensya siyang gobyerno nga flag down, no, sa Commission on Audit, bangod sa mga delayed, ginabandonar, kagin pabayan nga mga infrastructure project, nga nagabalor sa kapin 1.44 trillion pesos mga kabinan. Nagligad daw daw mo naging tunaan sing karabuigal to sa Senado ni Presidente Duterte kag ni Senador Richard Gordon atong mga ginpang sita man sang COA nga mga insya departamento sing gobyerno naton. Sige na, are News Center sa ating Bombo Network News. News Center, come in. Ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, sa mga oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-23 sa buwan ng Disyembre 2021, sa ulo ng ating mga balita. Pinsalang iniwan ng bagyong Odette sa sektor ng agrikultura, pumalo na sa 3.1 billion ayon sa Department of Agriculture. Higit 80 maritime accidents naman naitala ng manalasa ang bagyong Odette ayon yan sa Philippine Coast Guard. Ang pinuno ng pambansang pulisya, ipinag-utos ang hot pursuit operation laban sa gunman na nasa likod ng sniper attack doon sa Tangub City. Politika ang isa sa mga tinitingnang motibo ay kinukonsidera ng PNP. 24/7 na pagpoproseso ng mga donasyon para sa mga sinalanta ng bagyong Odette ipinag-utos ngayon ng Department of Finance. Sitwasyon sa mga bus station, alamin mamaya dahil sa exodus ng mga biyahe. Yung mga bus terminals at paliparan, pati na yung port terminal, alamin ang sitwasyon mamaya. Sa ating ulat panahon, LPA sa silangan ng Pilipinas tuluyan ng nalusaw ayon yan sa report ng Pag-asa. Sa ating balita sa ibayong dagat, mahigit 80 patay. At yan ay sa pagkalunod sa sasakyang pandagat doon sa Madagascar. Sa ating sports balita, kinakansilang NBA games sa patuloy na nadagdagan dahil pa rin sa COVID outbreaks. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Aabot na sa 3.1 billion pesos ang halaga ng naitalang pinsala na iniwan ng bagyong Odette. Yan ay sa crop sector na hinagupit. Lalo na ng bagyong Odette at ng mga inisyal na mga pag-ulan dyan sa Visayas at parte ng Mindanao kamakailan. Ayon sa Department of Agriculture, hanggang kaninang alas 12 ng tanghali, ang naturang data, ito ay 500 milyong piso na mas mataas kumpara dun sa 2.6 billion pesos na halaga ng pinsalang naitala noong Disyembre 22. At pumalo kasi sa 90,316 na metric tons ang production loss at 65,432 hectares naman ang nasira sa area ho ng agricultural parts dyan sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao at Caraga regions. Ito yung mga apektado ng nagdaang bagyo. Nabatid na 39,372 na mga magsasaka at mangingisda ang tuluyang naapektuhan ayon pa ho sa DA. Kabilang sa mga commodities na apektado ay bigas, mais, high-value crops, livestock at fisheries. May naitala ring pinsala sa mga agricultural infrastructures, machineries at pati na yung ilang equipments. Inatasan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang National Housing Authority na magbigay ng 100 million pesos na halaga ng tulong sa mga residente ng Dinagat Island na nasira ang bahay dahil sa pananalasa ng bagyo. Ayon kay Acting Presidential Spokesperson at Cabinet Secretary Carlo Nograles, makakatulong ang housing aid na ito sa mga residente na ang mga bahay ay kung hindi man partially damaged, kundi totally damaged din. Kahapon, binisita ni Pangulong Duterte kasama
kasamang iba pang opisyal ng pamahalaan ang mga biktima ng bagyo sa Dinagat Island. Nangako sila na magbibigay ng agarang tulong at pabibilisin pa ang reconstruction ng mga nasirang bahay, pati na rin ang clearing operations sa lugar. Inatasan din ng Pangulo ang Department of Social Welfare Development na magbigay ng cash assistance sa mga apektadong pamilya at patuloy na bigyan ang mga ito ng family food packs. Samantala, ang Department of the Interior Local Government naman ay inatasan na bantayan at pangunahan ng disbursement ng financial aid. Kukumustahin muna natin ang sitwasyon dyan sa Central Visayas mga kabombo dahil may 9 na munisipalidad at isang lungsod sa Northern Cebu ay naibalik na raw yung supply ng kuryente. Magandang balita ho ito. Makibalita tayo sa Bombo Radio Cebu. Bombo Jane, Bombo Dennis, naibalik na ang kuryente sa 9 na munisipalidad at isang lungsod sa hilagang parte ng Cebu. Ito ay kasunod na rin sa pinangako ng mga power utilities kay Cebu Governor Gwen Garcia na pagsisipagan nilang maibalik ang kuryente sa mas marami pang lugar bago pa man ang Kapaskuhan at Bagong Taon. Iniulat ng Cebu Electric Cooperative sa Beco 2 na naibalik na nila ang supply ng kuryente sa munisipalidad ng Daan Bantayan, Tuburan, San Remigio, Catmon, Sugod, Midilien, Tabugon, Borbon, Tabuelan at lungsod ng Bugo. Ang mga nasabing mga lugar ay nasa ilagang bahagi ng Cebu na hindi masyadong naapektuhan ng bagyong Odette. Samantala, ipinangako naman ng National Grid Corporation of the Philippines, NGCP, Visayas Electric Company, VECO at Sebeco 1, 2 and 3 na maibalik ng linya ng kuryente sa mas marami pang lugar sa Cebu Island. Samantala, iginiit ng NGCP na mayroong sapat na supply ng kuryente, subalit kailangan pang unahin ang pag-restore ng mga power lines. Sa ibang bahagi naman, Bombo Jane, Bombo Dennis, ay patuloy pa rin na inaantabayanan pa ng Cebuano ang pagdating ng presidente na si Presidente Rodrigo Duterte dito sa lungsod ng Cebu. Kung maalala, naka-schedule kanina alas 2 ng hapon ang kanyang pagdating pero na-delay ito dahil sa importanteng lakad mismo ng presidente. Hindi pa matukoy o nakasad kung anong oras talaga ito darating. Bombo Jane, Bombo Dennis, how's that? Okay, kumusta naman ang yung bilang ng mga kababayan natin in terms of population doon sa mga napailawan na? Oy, magandang balita kasi na 9 na munisipalidad na pala, isang lungsod ang nabigyan ng supply ng kuryente. Ano ba ito? May tuturing na ba itong majority dyan sa Central Visayas, Bombo Carlo? Bombo Dennis, ito mismo ang 9 na munisipalidad at isang lungsod. Ito yung area sa hilagang parte ng Cebu na hindi apektado, hindi ganyan kalaki ang epekto ng bagyong Odette. Dito mismo 5 munisipalidad, gikan o dito mismo tayo nagatindig ang area mismo na may power supply na. Kung pagbasihan natin, 5 munisipalidad pa ang naka-space, Bombo Dennis, ang wala pang linya. Kung ibig sabihin, may 5 pa na munisipalidad dito mismo sa ating kinatitindigan ang wala pang supply prior papunta dito sa south area ng Cebu, Bombo Dennis. How about yung mismong syudad ng Cebu? Kailan daw? May target ba sila na mabibigyan na ng supply ang area na yan? Lalo't madami ang in terms of population talaga ay yan yung pinakasentro din, Bombo Carlo. Okay, Bobo Dennis, itong kinatatayuan natin ngayon, nandito tayo sa Capitol Grounds. Makikita sa tilikuran na bahin o sa ating parte, no? Ang Osmeña Boulevard at saka Escario Road kung saan yung traffic lights makikita na naka-function na. Ayun. At saka may 4 pa na barangay dito sa Cebu City mismo na may power supply na. At saka ito mismo Bombo Dennis, ang problema ng mga alkalde dito mismo sa Cebu, may iilan kasi na poste na nakatumba. Ang may mga linalagari ng mga tao, kinukuha yung mga linya na supposed to be Bobo Dennis ay mas madali na lang. Kaya prior sa interview ng ating programa dito sa Bombo Radio Cebu, tinatawagan natin yung spokesman o yung
spokesperson mismo ng VECO, isa sa mga power supplier dito sa Cebu, na problema nila na encounter yung may mga problematic na area kasi yung mga poste kinukuha yung mga linya, sinusunog yung linya ng kuryente para ibenta, Bobo Dennis. Ay, nako. Oo, problema nga yan. Kumusta naman yung distribution ng mga pagkain ng mga relief supply para doon sa ating mga kababayan? Dahil, may mga hindi naman masyadong nasalanta, pero talagang may mga totally devastated talaga, Bombo Carlo. So, paano ang distribution dyan sa lungsod at lalawigan ng Cebu pagka mga ganitong magkakaroon ng distribution ng relief supply para sa kanila? Kagahapon, Bobo Dennis, ang pagbisita ni Cebu City Councilor Dave Tumulak, isa sa kanyang inaapilar sa publiko o sa tao mismo, tagapakinig ng ating himpilan, sinasabi niya na konting pasensya kasi itong fina-formulate pa nila yung strategy. At isa dito ang pagtugon ng relief ng mga tao mismo dito sa mga severely affected areas, Bobo Dennis. Dahil na din sa na-encounter ng ilan na mga tao talaga ang wala ding supply ng pagkain. Ang problema kasi dito, Bobo Dennis, Bobo Jane, ang linya ng kuryente, ang supply ng tubig, yung pagkain, ilan na din ang namonitor sa pag-saka o yung pag-rise ng presyo ng ilang mga pagkain o mga vegetables dito sa Cebu, Bobo Dennis. Kaya yung relief strategize pa yung attack o formulate pa ng lalawigan at saka yung city government kung paano nila ma-establish yung pagbigay ng relief operation. So far, wala namang na-encounter na Bobo Dennis, wala namang shortage ng relief. Ito na lang ang ating inaantabayanan kung ano ang strategy mismo ng city government at saka yung Cebu province kung paano pagtulong ng mga severely affected areas. Kasi naman, Bobo Dennis, yung nakikita natin dito mismo, yung problema talaga, yung pagkain at saka marami talagang pilahan sa mga grocery stores, Bobo Dennis. Kaya hindi natin establish pa natin yung strategy mismo ng city government at Cebu province, yung strategy pagbigay ng relief operation, Bobo Dennis. Sige. Maraming salamat, Bombo Carlo, at mag-ingat kayo dyan. Sana ay ganap ng mapailawan lahat ng barangay dyan sa siyudad ng Cebu dahil talagang malaki epekto din ito kung sakasakali at lalo pagbuhay ng pagbabalik ng ekonomiya dyan sa siyudad. Maraming salamat, Bombo Carlo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Carlo Sepulveda para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Mahigit 80 maritime accidents naman ang naitala ng Philippine Coast Guard sa pananalasa ng Bagyong Odette. Sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Armand Balilo, hindi pa kasama sa bilang na ito ang mga incident reports mula sa Northern Mindanao Region at Palawan Province. Kinukumpirma rin anya nila sa ngayon ang mga ulat hinggil sa casualty at nawawalang mga tao dahil sa mga incidenting ito, katulad ng nangyari sa Cebu. Sinabi ni Balilo na ilan sa mga evacuees ay hindi pa nakakauwi sa kanilang isla dahil nananatili pang sarado ang mga pantalan 1 linggo makalipas na manalasa ang nagdaang bagyo. Dagdag pa niya, nakatanggap ang Philippine Coast Guard ng request mula sa NDRRMC na ipagbawal muna ang bus trips mula Manila pauwi sa Visayas dahil ilan pa mga pantalan ang nananatiling non-operational. Payo naman ni Balilo sa publiko na makipag-ugnayan muna sa Philippine Coast Guard, Philippine Ports Authority o sa shipping companies para maiwasan ding maabala pa. Sa ngayon, ginagamit pa ng PCG ang 10 sa kanilang mga sasakyang pandagat para yan sa paghahatid ng relief items sa mga biktima ng bagyo. Muna tayo ng update kaugnay doon sa mga hakbang na ginagawa ho ng Office of Civil Defense dahil yung OCD officials ay kumbinsido na wala hong mass casualties
sa kabila ho ng 258 na individual, yung sinasabing binawian ng buhay, pero magkaiba ho sila ng figure doon sa iba pang tanggapan ng gobyerno kaugnay ng pananalasa pa rin ng bagyong Odette. At may pag-uulat si Bombo Dave, Vincent Pasit. Sa kabila ng 258 na bilang ng mga nasawi sa paghagupit ng bagyong Odette, sinabi ng isang opisyal ng Office of the Civil Defense o OCD na walang naitalang mass casualties sa nasabing kalamidad. Sa briefing ng House Committee on Transportation, sinabi ni OCD Director Rafi Alejandro na magkakaiba ang dahilan ng pagkamatay ng mga biktima noong kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Odette. Kabilang sa mga aniyay common circumstances ng pagkasawi ng mga biktima ay dahil sa pagkalunod, habang mayroon namang iba na nabagsakan ng puno, na-trap sa mga debris o hindi kaya sa mga gumuhong lupa. Nabatid na bukod sa 258 na kumpirmadong namatay ay mayroong 47 individual pa na hindi pa rin nahahanap hanggang sa kasalukuyan at 568 naman ang sugatan. Sa kanyang ulat, sa chairman ng komite na si Congressman Edgar Sarmiento, sinabi ni Alejandro na patuloy ang paghahanap ng pamahalaan sa mga nawawalang individual. Hindi rin aniya sila tumitigil sa paglikas ng mga turista na stranded sa mga lugar na apektado ng pananalasa ng nagdaang bagyo. Sa Siargao Island, sinabi ni Alejandro na 250 na mga stranded na turista ang kanilang natulungan at isinakay sa C-130 planes para mailuwas sa Maynila. Nakikipag-ugnayan din sila sa mga airline companies para sa paglilikas ng naturang mga stranded na turista. Sinabi pa ni Alejandro na malaking tulong din ang Armed Forces of the Philippines gayon din ang Philippine Coast Guard. Sa kabilang dako, iniulat naman ni Philippine Ports Authority o PPA Ports Operations Service Department Manager Attorney Pinky de los Santos na hindi bababa sa 5 pantalan ang hindi pa rin operational sa kasalukuyan dahil sa mga pinsalang natamo ng mga ito sa bagyong Odette. Sa kabuuan, umaabot naman aniya sa 47 na mga pantalan sa Visayas at Mindanao ang sinara dahil sa nagdaang bagyo, pero karamihan sa mga ito ay balik na sa normal ang operasyon. Kabilang sa mga hindi pa rin operational sa kasalukuyan ay ang Port of Del Carmen sa Surigao, Port of Talibon at Port of Tapal sa Bohol, Port of San Ricardo, Port of Sogod at Port of San Juan sa may Eastern Leyte at Samar. Sa inisyal namang pagtaya ay aabot sa mahigit 1 bilyong piso ang halaga ng pinsalang iniwan ng bagyong Odette sa mga pantalan sa Visayas at Mindanao. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Iniulat naman ng National Vaccination Operations Center na nakapagtala ito ng mas maraming nasayang na bakuna dahil sa pananalasa ng bagyong Odette. Sa una, iniulat ng Department of Health na nasa 100 vials ng Pfizer vaccine ang nasayang dahil sa power interruption sa Iloilo. Ayon kay Dr. Kija Rosario ng NVOC, tinuruan na nila ang local government units kung paano i-determine ang mga bakuna ng kailangang iligtas. Sinabi ni Rosario na ang mga bakunang lumulutang sa tubig baha, mga bakuna sa mga refrigerator na lumulutang sa tubig baha, mga bakunang nawalan ng kuryente ng mahigit 4 na oras at mga bakunang natanggal ang mga label ay dapat nang itatapon. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation dahil may makakapanayam ho tayo mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Itong mga hakbang ho nila tungkol dun sa monitoring, ay magkaiba ho kasi yung figure nitong nakalipas na araw doon sa number of casualties dahil pa rin sa bagyong Odette. Ay malinawan ho natin mga kabombo kung ano na yung latest figure, kung may mga pumasok pa na data nitong nakalipas na mga oras mga kabombo. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Mga kabombo, nadagdagan pa ho ng 288 ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas para sa araw ho na ito at sa monitoring ng Department of Health ay nasa 9,251 ang kabuuan na bilang ng mga aktibong kaso. Sila ho yung mga nilalapatan pa ng lunas at nasa mga medical facilities, mga kabombo. Habang yung total number of cases ay nasa 2,837,903. Yung total number of recovered patients ay 2.7 million mahigit dahil nadagdagan ho ito ng 270 ngayong araw. Yung mga nasawi naman mga kabombo, nagkaroon ng panibagong 65
na mga binawian ng buhay dahil pa rin sa naturang sakit. Kaya ho meron na tayo na 50,981 dito sa buong kapuluan sa bilang huyan ng mga binawian ng buhay dahil pa rin sa COVID-19. Sa dagdag pa mga balita sa oras na ito, inihayag naman ng National Vaccination Operations Center na nakapagtala ang gobyerno ng 6.4 million individuals na naturukan ng bakuna sa ikalawang rounds ng vaccination days. Ngunit umaasa ang kagawaran na maaari pang madagdagan ang nasabing bilang. Sinabi ni Dr. Kija Rosario ng NVOC, nasa 992,000 doses ang kanilang naiturok kahapon. Yan ang huling araw ng vaccination drive. Dahil sa nasabing bilang, umabot na sa 6,404,622 doses ang naiturok mula Disyembre 15 hanggang Disyembre 22, kung saan nabigo ang pamalaan na maabot ang 7 million target na mabakunahan. Inaasahan naman ng kagawaran na magiging mababa ang turnout ng vaccinations dahil pa rin sa pananalasa ng bagyong Odette. Mahinaw umano ang pag-submit ng mga data dahil sa connectivity issues ng mga local government units. Magugunit ang target ng pamalaan na ma-fully vaccinate ang 54 million individuals kontra COVID-19 bago matapos ang taong ito. Sa talaan naman ng National COVID-19 Vaccination Dashboard, nasa 43 million na ang fully vaccinated habang 56.7 million na ang nakatanggap ng unang dose. Standby din mga kabombo dyan sa Rojas, Palawan, no? Dahil kukumustahin ho natin. Yan ho yung mga lugar na huling tinawid nitong Typhoon Odette bago nag-exit sa Philippine Area of Responsibility. So mamaya ay kukumustahin ho natin yung ating mga kababayan doon. Samantala, pinutol na ng Far Eastern University na si Dr. Nicanor Reyes na ito ho'y may kaugnayan doon sa foundation, ang ugnayan sa Philippine Health Insurance Corporation at matapos tumaas sa 200 million pesos ang utang sa pagtatapos ng Nobyembre. Sinabi ni Chief Operating Officer Juan Enrique Reyes na hindi na ibabawas ng ospital ang PhilHealth benefits sa mga pagamutan na dun sa bills ng mga miyembro. Anya, ito ay isang napakahirap na desisyon. Ngunit dahil na rin sa pangyayari, ang altruism ay dapat daw na magbigay daan sa pragmatism. Hindi umano nila magagamot ang mga pasyente o matutulungan ang kanilang mga estudyante kung hindi sila financially viable. Sa kabila nito, tiniyak naman ni Reyes na ibibigay nila ang lahat ng kinakailangang forms na magbibigay daan sa mga pasyente para makapag-apply doon sa reimbursement sa kanilang sarili na pamamaraan. Sa pagsisimula ho ng taon, sinabi ni Reyes na ang mga receivable sa PhilHealth ay nasa 114 million pesos bago tumaas sa 200 million pesos pagsapit naman ho ito ng Nobyembre at 30 ng taong kasalukuyan. Sinabi ni Reyes na tumaas ang kanilang receivable ng nasa 8 million pesos kada buwan. Anya, ang FEU, NRMF ay magpapatuloy sa pakikipagtulungan sa PhilHealth para magkaroon ng amicable settlement. Samantala, sinabi naman ang tagapagsalita ng PhilHealth na si Gigi Domingo na nakikipagpulong na ang kanilang ahensya sa FEU para makapagkasundo at may pag-reconcile din naman yung data at magkaroon ng pag-uusap ang kanilang mga opisyal hinggil pa rin sa nasabing issue. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, si PNP Chief ipinag-utos ang hot pursuit operation laban sa gunman na nasa likod ng sniper attack sa Tangub City. Politika naman ang isa sa motibo na kinukonsidera ng PNP. Ating alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Isinailalim sa lockdown ng Philippine National Police ang Tangub City sa Misamis Occidental habang nagpapatuloy ngayon ang ikinakasang dragnet operation laban sa gunman na nasa likod ng sniper attack na ikinasugat ni Mayor Michael Gutierrez ng Lopez Haina Municipality na tumatakbong Vice Governor ng Misamis Occidental, dating Oroquieta City Mayor Jason Almonte, kandidato bilang congressman ng 1st District ng Misamis Occidental, at Representative Henry Awaminal na
siya nagtamo ng minor na sugat sa braso at sa likod ng kanyang ulo. Hindi naman dinidiscount ng PNP ang posibilidad na politika ang motibo sa nasabing insidente dahil 3 local political leaders ang biktima. Kanina nagsagawa ng case conference ang SITG Owaminal, Gutierrez, Almonte para mabatid ang circumstances ng insidente. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Roderick Agustos Alba, agad nag-deploy ng dagdag na mga police personnel mula sa Provincial Mobile Force Company at Regional Mobile Force Battalion ng PNP Region 10 para tumulong sa lokal na pulis doon sa pagtatag ng mga mobile checkpoints sa mga entry at exit points ng syudad. Sinabi ni Alba, may security din na ibinigay ang PNP para sa 3 biktima ng sniper attack habang nagpapatuloy ang pag-iimbestiga ng mga forensic investigators sa crime scene. Pakinggan natin si PNP spokesperson Colonel Roderick Agustus Alba. PNP Chief General Leonardo Carlos has ordered a swift probe sa nangyaring pagbaril sa 3 political figures in Misamis Occidental while having a Christmas party last December 22 sa Tangob City. The possibility of this being an election-related violence is apparent since the victims are public officials and political candidates. But we still have to determine ang motibo ng kaso at kung may presensya nga ba ng private armed groups sa area. Si PNP spokesperson Colonel Roderick Agustus Alba. Mula Campo Crame, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pa nating malalaking balita sa gabing ito, bigyan daan muna natin ang isang mahalagang panayam sapagkat isa rin ho sa labis na naapektuhan nitong Typhoon Odette ang lalawigan ng Palawan. At direktamente mula ho dyan sa Rojas, Palawan, makakausap po natin si Sangguniang Bayan member Pedi Sabando. Sa Bombo Radio Philippines, we're nationwide, worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me ay si Bombo Jane Buna. Magandang gabi po sa inyo, Kagawad. Magandang gabi, Bombo Dennis at Bombo Jane at sa lahat po ng mga nanonood po sa inyong takikinig. Okay. Kagawad, itong tumama na kalamidad ho dyan sa inyong lugar, although ito'y kalat naman ho, lahat naman halos ng dinaanan ng Typhoon Odette ay matindi ho ang hinaing at malala yung naging epekto sa kanila. Sa inyo po dyan sa Palawan, gaano ho kalawak kung inyong igagrado naging pinsala, Kagawad? Sir, base ho sa PDRRM ko, dito po sa lalawigan ng Palawan, halos lahat naman ng munisipyo sa aming pong lalawigan ay nakaranas ng hagupit ng Bagyong Odette. Ngunit yung bayan po namin, yung pong bayan po ng Rojas ay talagang medyo na sentro. Kaya talagang totally devastated yung aming pong lugar sa ngayon. Kung makikita ho ninyo yung nangyari sa Tacloban, panahon po ng Yolanda, ganun po yung sistema o sitwasyon ho ng bayan po namin, Bombo Dennis at Bombo Jane sa ngayon. Ay, sa kasalukuyan ho ba ay may mga nakakarating namang tulong sapagkat yung mga opisyal ho natin ay nagsasagawa na ng mga aerial survey. Kumusta naman ho kayo dyan? May naibibigay pa bang ayuda para sa mga kababayan ho natin? And from the national government, nakarating na ho ba dyan sa inyo yung mga tulong? Bombo Dennis, kahapon ay dumating na po dito sa munisipyo namin yung pong tulong mula sa Palawan Provincial Government namin at meron pong barko, kung hindi ako nagkakamali kagabi ho umalis, 2 barko galing po sa Kamaynilaan. Ito naman po ay tulong mula sa National Government. At kahapon po ay binisita din kami ng personal ng ating pong iginagalang na Vice Presidente Leni Robredo na personal pumunta ho dito sa aming pong bayan kahapon at nasaksihan niya kung ano po yung sitwasyon ng ating po mga kababayan dito po sa munisipyo ng Rojas sa lalawigan po ng Palawan. Okay. Kagawad, kung okay lang ho sa inyo, no? Sapagkat narinig na ho namin yung kwento ng mga nanggaling sa Siargao, nanggaling sa Eastern Visayas and Central Visayas. Sa inyong personal na karanasan, ano ho yung pangyayari nung tumama itong bagyong Odette
kumbaga nakapag-ready ba kayo o talagang yung lakas ng hangin po at ulan na dala ng bagyong Odette ay in-expect nyo din ba na ganun katindi ho yun? Aminin ko sa inyo, Bombo Dennis, Bombo Jane, no? Yung lugar ho namin ay first time na nakaranas po ng ganito kalakas na paghagupit ng bagyo. So although yung aming pong munisipyo ay hindi po kami nagkulang para ilikas yung ating po mga kababayan, para paalalahanan yung ating po mga kababayan na lumikas, hindi lang namin talaga na-anticipate na ganito kalakas yung hangin at ulan. Kaya nagulat ho ang lahat dito po sa bayan Punan Rojas nung dumating na yung pong bagyo bandang alas 6 ng gabi dito ho sa aming lugar. Ito ho ay nag-landfall ayon po sa Pag-asa alas 3:10. So totoo, nakaranas kami alas 3 ng hapon ng hangin at ulan. Ano po? Pero huminto ito after 1.5 hour. Akala namin tapos na. So ako nga mismo personally, Bombo Dennis, ay inabutan po ng pangalawang bugso ng malakas. Yun na po ang pinakamalakas. Dire-diretso yun hanggang alas 9 po ng gabi. Sa kalsada mismo, ako ay tumutulong doon po sa clearing operation nung kalsada namin para maging passable po kasi ang dami ng puno ng bumagsak nung alas 3 ng hapon nang kami po ay hagupitin ng hangin at saka ulan. Ano po? Kaya hindi namin i-expect na meron pong pangalawang dulot po ng maraming pagkasira ng kabahayan, meron na pong mga namatay dito po sa aming munisipyo, Bombo Dennis. Okay. With your indulgence, Kagawad, magtatanong din ho ang aking katandem dito, si Bombo Jane Buna, tungkol sa ilang issue din. Ano po? Bombo Jane? Alright, Kagawad, muli magandang gabi po sa inyo. Kagawad, sa mga oras na ito, may mga evacuees pa ba ang nananatili sa evacuation center? Yes po, Bombo Jane, marami pa po sa ngayon yung po mga nananatili sa mga evacuation center dito po sa aming munisipyo, sa iba't ibang mga barangay, sa aming pong lugar ay nananatili, partikular yung po mga kababayan natin na nawalan po ng tirahan. Yung totally damaged talaga yung kanila pong bahay, nananatili po sila. Ito po yung pinakamalaki ngayon. Halos hindi namin alam paano kami magsisimula. Nagpapasalamat na lang po kami na andyan po yung gabay ng provincial government, gabay ng national government, kahit paano lumalakas po yung loob namin. May mga lugar pa ba dyan na wala pang supply ng kuryente, Kagawad? Yes po, ang buong bayan po namin ay wala pang supply ng kuryente hanggang ngayon. Supply ng tubig po, mahina, bumalik siya, parang 2 gabi na, sobrang mahina pa rin po. Pero yung kuryente as in, wala po dahil lahat ng poste halos ng Palawan Electric Cooperative na nandito po sa bayan po namin ay bumagsak dahil po sa bagyong Odette. Finally siguro, Kagawad, baka gusto nyo pong umapila ng tulong para sa ating mga kababayan. Nakikinig ho ang lalo na dito sa bahagi ng mainland ng Luzon. At yung iba pang area na hindi naman ho naapektuhan ng Typhoon Odette, kayo ho'y nasa inyo ho ang pagkakataon, Kagawad. Maraming salamat po, Bombo Dennis, Bombo Jane, sa inyo po sa Bombo Radio Philippines. Maraming salamat po sa pagkakataon na inyo pong ipinagkaloob sa akin. Ako siguro nananawa mga kababayan na kung willing na tumulong sa amin dito sa bayan po ng Rojas. Talagang sobra ang hirap. Ang dami ng mga kababayan po namin na nawalan ng tahanan, nawalan po ng miyembro ng kanilang kapamilya, meron po mga namatay. So, pwede po kayo makipag-ugnayan sa amin. Sa akin mismo, personally, pwede kayo makipag-ugnayan. At sa national government, siguro Bombo Dennis, gusto ko na rin pong i-follow up yung ating pong hinihinging suporta sa kanila. Although kanina, kausap na po natin yung DSWD National. Kagabi, kausap po natin yung staff ni Senator Bongo at saka opisina po ng ating mahal na Pangulo. Inaasahan po namin na makarating kaagad sa lalong madaling panahon yung tulong para po sa amin dito po sa bayan po ng Rojas. Maraming salamat po sa inyo, Bombo Dennis at Bombo Jane. Yan mga kabombo, ang isa ho sa mga miyembro ng Sangguniang Bayan dyan sa Rojas, Palawan
si Kagawad Pedi Sabando, ang atin hong nakausap mga kabombo. At siguro hihingi pa tayo ng mga update kapag may mga development direktamente dyan ho sa bahagi ng Palawan na matindi rin ho ang inaabot na hagupit mula dito sa nagdaang Typhoon Odette. Sa mga dagdag pa nating balita mga kabombo, abangan mamaya dahil yung anunsyo ho ng European Union, maglalaan daw pala sila ng nasa 160.6 million pesos na tulong. Pero bago ho yan, dako muna tayo sa kalagayan ho ng mga terminal, ng mga kalsada. Ngayon ho kasi, exodus ng mga gusto pa rin humabol sa pag-uwi sa mga probinsya. Kumustahin natin ang location ni Bombo Gerald Ulep. Bombo Gerald, please come in. Dito tayo nga sa isang terminal dito sa Pasay City at makikita dito sa ating background, medyo nabawasan na yan, Bombo Dennis. Kanina, literal talaga na hindi mahulog ng karayom itong mga tao dito na bumuhos na uuwi sa kanilang mga probinsya, hahabol para makasama yung kanilang mga... Medyo nabawasan na yan, Bombo Dennis. Kanina, literal talaga na hindi mahulugan ng karayom itong mga tao dito na bumuhos na uuwi sa kanilang mga probinsya, hahabol para makasama yung kanilang mga pamilya. Dahil dito sa maraming tao dito kanina, hindi maiwasan na nagkaroon ng singitan, kaya naman yung mga pasahero dito ay nanggagalaiti sa galit yung iba dahil hindi makontrol pasahero kanina si Ginang Melinda Gonzales na pauwi sa kanilang probinsya. Oh, yan. Sige. Mamaya papakinggan natin na Bombo Gerald. May kwento mo na lang sa amin. Saan ba papunta itong mga kababayan natin na ito, Bombo Gerald? Northbound, southbound ba ito? Papuntang Bicol ba yan? Papuntang doon sa may parte ng inyong lugar? Doon sa Northern Luzon? O dito lang sa paligid sa Calabarzon area, Bombo Gerald? Calabarzon, Bombo Dennis, yung mga nakausap natin kanina, merong uuwing Lucena, meron dun sa Batangas. At yung uuwi ng Lucena, 2 years silang hindi nakauwi sa kanila, Bombo Dennis, sa kanilang pamilya dahil inabot sila ng pandemic. Ngayon lang sila nagkaroon ng tsansa na makauwi sa kanilang pamilya. 2 taon silang naipit dito. Sila ay uuwi sa Lucena. Yung isa kanina, Bombo Dennis, medyo minalas, taga Batangas, namili lamang ng kanyang sapatos dito sa Cartimar. Hindi niya inaakala na pagdating niya dito, pagbalik galing sa Cartimar ay maaabutan niya yung sobrang dami ng tao. 4 na oras na raw na naghihintay, Bombo Dennis, yung bumili lamang ng sapatos dito sa Pasay City. Pero yun nga, hindi niya na-estimate na ganun pala karami yung tao. Maging itong mga gwardiya dito, Bombo Dennis, kahit yung mga nakausap natin dito, sinasabi nila na hindi nila talaga in-expect na ganito karami yung mga tao na bubuhos ngayon. Unlike last year, na yung makikita mo sa likod natin last year yan, puro bus. Ngayon, puro tao, walang bus, Bombo Dennis. Bombo Gerald, sige, pakinggan siguro natin yung tinig ni Ginang Melinda Gonzales sa pagkakataong ito. Diyos ko, dapat i-coordinate ng maayos yung pila. May mga gwardya naman. Dapat i-assist. O kaya bigyan ng number. Di ba? Nasingitan po kayo? Oo, dahil naputol. Dahil yung ungas na driver, biglang pinasok na ganyan yung bus. So, anong panawagan nyo ngayon dahil napeperwisyo po kayo? Natural, sir. Kailangan ayusin ang pila para makauwi tayo ng maayos. Di ba? Yung ganitong sasakay kami sa bus, ganun. So maghihintay kayo hanggang makasakay kayo kahit anong oras po? Yes po, para makauwi sa family po. Bakit ngayon lang po kayo bibiyahe? Galing pong work, kasi di ba mahirap yung biyahe before, kaya dahil ngayon lang medyo maluwag, tapos holiday, Christmas, so grab namin chance na makauwi. Ganun po. So, yan, Bombo Dennis, yung pangalawa, yan si Elaine Gesmundo, yan yung Palucena, yan yung 2 years na naipit dito. Sa ngayon, Bombo Dennis, kung makikita mo sa ating likuran, marami pa rin nakapila dyan at limitado lang yung mga bus na bibiyahe. Pagdating ng bus dito, magkakarga, aalis ka agad. Ganyan yung sistema dito. Ang problema dito, Bombo Dennis, ngayon, kaya maraming tao na nakaposte dito sa ating likuran, wala pang bus na dumarating at hindi nila alam kung kailan darating yung bus. Pero willing daw silang maghintay kahit abutin pa sila ng madaling araw hanggang umaga dito, Bombo Dennis. Okay, kung di ako nagkakamali, yung report mo kahapon, Bombo Gerald, parang ganyan din yung
sitwasyon dun sa PITX. So kahit pala dyan sa ibang terminal, Bombo Gerald, same problem, same situation din pala, Bombo Gerald. Ano? Oo, nag-ikot kami kanina ni Bombo Mars dito sa mga terminal dito sa Metro Manila. Ganon na ganon sa PITX, ganon din Bombo Dennis. Pati dito sa Northport, dito sa Tondo sa Manila, Bombo Dennis, bumuhos na rin yung mga pasahero dyan na pupunta doon sa Visayas at Mindanao. Maging sa mga paliparan ngayon sa Ninoy Aquino International Airport, mayroon pa rin mga biyahe na papunta naman sa mga probinsya. Yung marami pa rin yan, yung mga stranded din na mga pasahero dito. Ang problema dito, Bombo Dennis, ngayon yung pag-check dito sa mga check-in counters dahil na rin dito sa mga protocols ng Interagency Task Force. Yung panawagan ng Bureau of Immigration kahapon, dapat maaga silang pumunta yung mga pasahero na babiyahe sasakay ng eroplano dahil ang problema nga ay yung kanilang pag-check-in kapag mahaba yung pila, nadagdagan kasi yung mga i-check dyan, Bombo Dennis, maliban doon sa counter para doon sa kanilang baggage. Meron din yung counter para dito sa temperatura, para doon sa mga pasahero na sasakay dahil nga sa epekto pa rin ng COVID-19 na nandito sa Pilipinas at iniiwasan ng ating pamahalaan na makapasok itong Omicron variant. Kaya mas maihigpit yung kanilang ipinapatupad na mga protocols para maging safe yung mga pasahero papalabas at papasok dito sa ating bansa, Bombo Dennis. Okay, so finally siguro, Bombo Gerald, malaman na lang natin na ano ba yung mga bumabiyahe ngayon? Bus lang ba yung nakakabiyahe dyan? O meron ding mga ibang pagpipilian? May van, meron din bang ibang options yung mga kababayan natin? Bombo Dennis, yung terminal kasi na to, puro bus yung nandito. Meron yung mga ibang terminal na mayroong mga van, pero yung mga kababayan natin mag-ingat dahil marami pa ring mga bumabiyahing mga colorum na van na bumabiyahe sa mga probinsya na hindi accredited at hindi rehistrado dito sa LTFRB. Mag-ingat yan dahil baka, syempre, hindi natin maiwasan, baka magkaroon ng aberya yung sasakyan nila ay maaksidente yung mga yan, ay walang insurance, Bombo Dennis. So dito, mga bus, karamihan dito yung mga bus na bumabiyahe, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan. At live mula pa rin dito sa Pasay City, Bombo Gerald ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Inanunsyo ng European Union na maglalaan ito ng nasa 160.6 million pesos katumbasuyan ng 2.83 million euro. No, na halaga ho ito ng tulong pinansyal para ho sa mga probinsya sa Pilipinas na lubhang naapektuhan ng Bagyong Odette. Tulad na lamang ng pag-alok nito ng paggamit ng satellite data upang makatulong ho sa pag-assess ng pinsala dulot pa rin ng pananalasa ng bagyo. Sa isang pahayag, sinabi ng European Union ng tulong ay higit pa sa kanilang mga kontribusyon at pangako na ginagawa sa multilateral humanitarian organization. Ang EU noong nakaraang linggo ay nangako ng nasa 95.8 million pesos na tulong sa pamamagitan ho ng Emergency Response Tool. Ang pondo ay kasama ho sa pinansyal na ayuda ng naturang grupo. Gaganapin ang pag-turnover ho nito sa mga susunod na pagkakataon sa pamamagitan ng pagkakalob ng pagkain, inuming tubig at tirahan at iba pang mga kinakailangan na mga gamit para sa bahay. Samantala, ang mga miyembro naman na katulad ng mga estado na yung Germany, yung Sweden ay nag-redirect na rin ho ng kanilang pondo na maaari nilang ibigay para sa ating bansa. Sinabi ng Germany na ang bahagi ng pondo mula ho sa kanilang 70.4 million pesos na COVID-19 recovery plan para sa Pilipinas ay ilalaan na muna para sa mga biktima. Ilang bansa na rin ang nangako o nagpadala ng tulong sa ating bansa ang ngayong linggo ho yan pagkatapos ng pananalasa ng naturang Bagyong Odette. Nauna na nga isinailalim ni Pangulong Rodrigo Duterte sa state of calamity ang 6 na rehiyon dahil pa rin sa epekto ng bagyo. Kasama ng Mimaropa, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao at Caraga Region. Ang mga lokal na opisyal naman at residente ng mga lugar na naapektuhan ng Bagyong Odette ay nakikipag-usap para ho sa paglalaan sa kanila ng pagkain, tubig, tirahan dahil ho sa mga nasirang kalsada at pagbaha at gayon din yung
pagkaputol ng mga linya ng kuryente at komunikasyon ay naging hadlang sa relief efforts. Samantala naman, 24/7 na pagpoproseso ng mga donasyon para sa mga sinalanta ng Bagyong Odette, ipinag-utos ng Department of Finance. May pagulat si Bombo Marlene Padiernos. Tiniyak ng Department of Finance na handa silang agad na isagawa ang pagpoproseso ng mga aplikasyon para sa tax at duty exemption ng mga donasyon para sa mga kababayan natin na sinalanta ng Bagyong Odette. Ito ay bilang pagtugon sa inilabas na direktiba ni Pangulong Rodrigo Duterte na mas pabilisin pa ang pamamahagi ng relief at rehabilitation efforts sa ilang bahagi ng Pilipinas na tinamaan ng kalamidad. Sa kahilingan ni Finance Undersecretary Antoinette Chongco ay inatasan ni Finance Secretary Carlos Dominguez III ang mga opisyal at tauhan ng Revenue Office ng DOF na magtungo at magkaroon ng shifting schedule sa pagtatrabaho sa loob ng 24 oras upang mas mapabilis pa ang pagproseso ng Tax Exemption Endorsements o TEIs. Layon ng isasagawang 24-hour operation na mapabilis pa ang pagpapadala ng mga donasyon mula sa iba't ibang mga foreign governments at international organizations o mga institusyon. Samantala, sa ilalim ng relief consignment sa Bureau of Customs ay maaari rin na mag-apply para sa mga TEI na nagbibigay ng tax at duty exemption sa mga importation ang ilang mga naangkop ng ahensya ng gobyerno tulad ng DSWD, DFA, DOH at Office of the Civil Defense. Habang ang mga rehistrado, lisensyado o accredited ng mga appropriate government agencies na mga LGU, maging ang mga private o non-government organizations ay maaari rin na mag-apply sa nasabing TEI. Magugunita na noong araw ng Martes, December 21, ay idineklara ni Pangulong Duterte ang state of calamity sa 6 na mga rehiyon sa bansa na lubhang sinalanta ng Bagyong Odette. Kabilang sa mga ito ay ang Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan sa Mimaropa, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao at Caraga Region. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Balik na sa operasyon ang pantalan sa Lipata doon sa Surigao del Norte matapos na pansamantalang itigil ho ito ng ilang araw dahil pa rin sa tinamong pinsala sa pananalasa ng Bagyong Odette. Ang muling pagbabalik sa operasyon ng nasabing pantalan ay bilang solusyon upang maibsan ang paghaba ng pila sa naturang mga nais pang bumiyahe lalo na sa Lipata-Liloan, Lipata Route. At gayon din, yung Lipata Road dahil na rin sa pagtama ng kalamidad sa naturang lugar. Samantala, patuloy naman ang pag-aabiso sa mga nasasakupan ng naturang pantalan ng Philippine Ports Authority na maging mahinahon at magbaon ng mahabang pasensya ang mga pasahero at gayon din yung iba pang magtutungo doon, maghahatid ng kanilang kamag-anak kung sakali man dahil patuloy pa ang isinasagawang pagbangon sa mga lugar na naging malubhang apektado ng Bagyong Odette. Sa dagdag pa po nating balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, Bombo Weather Update. ito ho, good news mga kabombo. Tuluyan na hong nalusaw, nag-dissipate, nawala na ng tuluyan yung low pressure area na binabantayan ng Pag-asa sa silangang bahagi ng ating bansa. Pinapakita ho sa ating satellite and surface data ang unti-unting pag-dissipate ng naturang cloud formation sa silangang bahagi ng ating bansa. Magandang balita ho ito dahil wala nang mabubuong bagyo hanggang sa mga susunod na araw. Yan ho pinakamagandang balita dahil ito ho yung pinangangambahan sa mga nakalipas na araw, pero dahil nga sa ibang weather system na nakaapekto ay tuluyan ho itong nalusaw. Kasama na ho yung epekto ng hanging amihan o malamig na temperatura ng hangin na nagpahina ng tuluyan dito ho sa cloud formation o ito'y weather disturbance formation dyan sa silangan ng ating bansa. Asahan ho naman ang unti-unting paglamig muli ng ating temperatura dahil doon sa amihan surge na tinatawag. Ito ho ay papasok sa mga susunod na araw at mararamdaman na naman natin ang mas malamig na temperatura lalo na doon sa mga nasa northern Luzon.
Sa dagdag pa mga balita, binisita ni AFP Chief of Staff Lieutenant General Andres Santino ang mga napinsalang headquarters ng Western Command at Marine Battalion Landing Team 3 sa Palawan. Tiniyak sa AFP Chief na mga opisyal at tauhan ng dalawang AFP unit na tuloy-tuloy ang kanilang pagtulong sa mga biktima ng bagyo sa kabila ng pagkasira ng kanilang headquarters at kawalan ng supply ng kuryente. Siniguro naman ng AFP sa mga apektadong unit na paparating na ang karagdagang tulong. Nakatakdang dumating ang BRP Jose Rizal sa Palawan bukas, dala ang 30 tonelada ng relief supplies matapos maglayag mula sa Subic ngayong umaga. Inaasahan din ang pagbabalik ng normalang komunikasyon sa lugar matapos maihatid ng BRP Mamanwa ang mga restoration teams at equipment ng Globe Telecom. Samantala, aprobado na ng Philippine Food Authority o Philippine Food and Drugs Administration o FDA ang Emergency Use Authorization o EUA ng COVID-19 vaccine ng Pfizer-BioNTech para ho ito sa mga edad 5 anyos hanggang 11 anyos. Sa laging handa public briefing ay sinabi ni FDA Director General Dr. Eric Domingo na magiging available na para sa mga batang may edad 5 taong gulang hanggang 11 taong gulang ang nasabing bakuna laban sa COVID-19 bago pa man matapos ang taong kasalukuyan. Binigyang din ho ng opisyal na ang bakuna ng Pfizer ay may efficacy rate na nasa mahigit 90% para sa mga batang may edad na 5 taong gulang hanggang 11 taong gulang. Nabisuhan na rin ang National Task Force at Department of Health na kinakailangan pang bumili ng mga panibagong bakuna at ibukod ang mga bakunang ilalaan para sa mga bata sa mga bakunang ibibigay doon naman ho sa mga individual na kabilang sa adult population. Nauna nang sinabi ni Acting Presidential Spokesman na Carlo Alexei Nograles na ang panahon na pagbili ng nasa 5 trillion na pondo para ho sa iba't ibang pagtugon sa COVID-19 ay kasama na ho dito yung para sa pagbili ng bakuna na nakapaloob sa pondo para ho sa mga kinakailangan pa laban sa COVID-19. Samantala, inatasan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang National Housing Authority na magbigay ng 100 million pesos na halaga ng tulong sa mga residente ng Dinagat Island na sinalanta ng Bagyong Odette. Ito, anya, ang inihayag ni Acting Presidential Spokesperson at Cabinet Secretary Carlo Nograles kung saan makakatanggap ng housing aid ang mga totally at partially damaged. Bumisita si Duterte at iba pang opisyal ng gobyerno sa mga biktima ng bagyo sa lalawigan noong Miyerkules at nangakong tutulungan o magbigay ng kinakailangang paraan para mapabilis ang muling pagtatayo ng mga bahay at itong clearing operations sa lugar. Inutusan din ng Chief Executive ang Department of Social Welfare and Development na mamigay ng cash assistance sa mga apektadong pamilya at ipagpatuloy ang pagbibigay ng family food packs sa kanila. Samantala, inatasan naman ang DILG na bantayan at pangasiwaan ng disbursement ng financial aid. Pinatitiyak naman ito sa Department of Energy ang paghahatid ng gasolina at iba pang produktong petrolyo sa Dinagat Island. Problemado naman mga kabombo ang maraming pamilya pa rin. Lalo na ho doon sa mga pangunahing dinaanan ng Typhoon Odette. Magkakaroon ng ilang okasyon pero ho ay sira-sira daw yung kanilang mga bahay. Kaya naman apilan nila sa gobyerno na agad silang bigyan ng tulong. Sa talaho ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, umaabot sa 136,369 ang napinsalang bahay ng nagdaang bagyo maliban pa doon sa 83,633 na mga bahagyang nasira ay meron hong 52,736 naman ang tuluyang nawasak. Galing ang mga napinsalang bahay sa Region 4B, Region 6, Region 7, Region 8, Region 9, Region 10, Region 11, Region 12 at Caraga Region, pati nasa BARMM. Tinataya naman na nasa 4.8 million pesos ang halaga ng mga napinsala doon sa naturang mga kabahayan. Patay sa Negros Occidental dahil sa Bagyong Odette, umabot na sa 40 at nasa 10 ang missing. May pagulat ng Star FM Bacolod.
Umabot na sa 40 individual ang namatay, samantalang 10 naman ang nawawala sa Negros Occidental sa pananalasa ng Bagyong Odette noong isang linggo, base kay Governor Eugenio Jose Lacson. Ani Lacson, nitong Huwebes, 10% pa lamang ng probinsya ang may kuryente na. Idineklara naman ng provincial government ng Negros Occidental ang state of calamity sa pinsalang dulot ng bagyo. Giit ni Lacson, nag-iwan ang Bagyong Odette ng halos 5.9 bilyong pinsala sa probinsya, kung saan ang 4.4 bilyong piso ay sa agrikultura at ang 500 milyong piso ay sa livestock. Dahil dito, nagpatupad ang provincial government ng price freeze sa basic necessities at prime commodities upang maiwasan ang taas presyo at hoarding ng mga bilihin. Aabot din sa 43,000 ang mga nawasak na tirahan, habang 173,000 ang napinsala ayon sa gobernador. Subalit dagdag niya, hindi makapagbibigay lamang ang Department of Social Welfare and Development ng 10,000 pesos para sa mga wasak na bahay at 5,000 pesos para sa mga napinsala. Nangako naman ang local government na tutulungan ang mga residente na nawalan ng tirahan. Mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod, para sa Bombo Network News, Star DJ Wilson nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Kumustahin naman natin yung mga nasa sektor ng palaisdaan doon sa Western Visayas dahil sa apektado rin ho sila nitong nagdaang Typhoon Odette. Nasa 126 milyon ang inisyal ho na pinsala na kanilang naiulat. May report ang Bombo Radio Iloilo. Umaabot sa 126 million pesos ang halaga ng pinsala na iniwan ng Bagyong Odette sa sektor ng palaisdaan sa Western Visayas. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Remia Apari, Direktor ng Bureau of Aquatic Resources o BFAR Region 6, sinabi nito na karamihan sa mga nasira sa subsector ng fishery ay ang mga fish pond at fishing gears. Apektado anya ang tinatayang 800 na mga mangingisda. Ang lalawigan ng Negros Occidental ang pinakapektado na umaabot sa 17 million pesos, 13 million pesos sa Iloilo at Capiz at 104 million pesos naman sa Guimaras. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Chia May Chua para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Patay ang 83 katao sa nangyaring boat accident sa Madagascar. Maliban sa mga namatay, nasa 50 katao naman ang na-rescue habang 5 ang nananatiling missing. Ayon yan sa spokesperson ng Maritime and River Port Agency. Base pa sa report, sakay ng sakayang pandagat ang nasa 138 katao nang ito ay malunod. Napag-alaman na hindi pinayagan ng mga otoridad na bumiyahe ang cargo ship na Fransya. Lumabas sa investigasyon na overloaded kung saan napasukan ng tubig ang makina ng vessel ang dahilan ng pagkalunod nito. Sa ngayon, itinigil muna ang search and rescue operation dahil sa sama ng panahon. Bombo Sports News. Patuloy pa rin ang nadadagdag ng mga kinakansilang laro sa NBA dahil sa patuloy na pagdami na naman ng mga players na isinasailalim ho sa quarantine, habang ang iba ay nagpupositibo talaga dito ho sa COVID-19. Sa ngayon ay umabot na sa 9 ang kabuuan na kinansilang mga laro matapos hong mapospon din ang harapan ng Brooklyn Nets at ng Portland Trail Blazers. Yan ay gagawin bukas. Una rito ay ipinagpaliban din mga kabombo ang laro para sa pagitan ng Chicago Bulls at Toronto Raptors. Sinasabing kahit ang bagong patakaran na 10 araw na reinforcements ay hindi rin umubra dahil kulang pa rin ang ilang mga teams ng hanggang 8 players ang nasa minimum. Una nga rito ay umabot ho sa mahigit 70 mga players ang nasa ilalim ng NBA COVID-19 Health and Safety Protocols ang natukoy ho na kinakailangan ng pagsasailalim sa quarantine. Kabilang ho sa naka-quarantine pa rin ay ilan din sa mga NBA superstars dahil ho dito ay namimiligro ring maapektuhan ang kabang-abang na Christmas Day Games. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kami sa prayer for thanksgiving and generosity. Lord,
In this time of great need, we plead you for your mercy for those who suffer the effects of Typhoon Odette, as we thank you for the many who were spared from its destructive powers. Up to now, many people are afraid. Many are anxious, fearing their loved ones are among the dead and fearing for their future and safety. Those who are injured and ill cry for relief. Those who have lost their homes and their livelihood cry out in anguish. Comfort them and give them hope. Console their hearts and ease their pain. Lord, may we who are granted your shield and protection be given a pure heart to help them, to know what to do, and to have the compassion, fortitude, and creativity to do it. Move us to respond now to the urgent needs that cannot wait. Steady us to be there in the future as the victims of this disaster try to rebuild their lives. Give us the grace of generosity in our prayers and our contributions. We are all brothers and sisters. We are the work of your hands. Receive the dead into your love. Comfort the survivors with the power and protection of your peace. May we love as you love, and may we all find peace in this tumultuous world. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Amen. Para sa mga Surigao-non sa Caraga Region, malipayo na Pasko san bag-on tuig. Sa ating Christmas countdown, 2 araw na lang po at Pasko na. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring maglagon sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! To All Star Nation.